mga kabady, so narating na natin yung downtown ng Payao. Dito na po tayo. Ito pong transact, may transact po kasi yung kasama ko dito eh, kaya antayin lang natin. Imlolier? Palawan. Doon, I love Payao. Yun. Hindi rin ako. I love. Hello mga kabady, so karon nandito tayo sa Payao, Poblasyon Payao. Ito po yung Poblasyon Payao. Okay, pagdating ng hapon, nasilayan nyo dito yung ganda ng sun, papalubog ng araw. Joke. Ito po yung view nya. Okay, so ngayon wala kasing araw kasi maraming clouds. Ito lang muna, manood lang tayo ng mga boots. So ngayon mga buddy, punta tayo sa part ng downtown, doon sa port nila, yung dating port. Tara, puntahan natin. Narating na natin yung lumang port ng Payao. Ito po yun. Ito po. Papuntahan po natin yung pinakadulo. Yung pinakadulo niya kasi is medyo sira na. Dito na lang. Ito po yun siya. Medyo sira na kasi ito eh. Ito, matagal na kasi ito. Ito siya. Paghapon kasi mas maganda yung view niya dito sa likod kasi may sunset. Ito po yun siya. Mas sira-sira na. Pero may bago naman silang tinayo doon sa kabila. So ayan. Daming mga kabady, ikot-ikot muna tayo dito sa downtown ng Payao kasi tapos na yung transaction ng kasama ko. Papauwi na rin. Buti-buti lang tayo hanggang may bagong matuklasan. Yeah.
sirkulasyon mga kabady. Under construction pa kasi ito eh. Kaya medyo sira-sira pa. Inayos kasi nila yung mga sira dito. Wow, grabe. Okay mga kabady, andito na tayo ngayon sa falls ng Balian, Payaw. Kasi nalipot na rin natin ang buong Payaw, yung downtown niya. Tapos na rin tayo. So, naisip namin dumaan dito kasi maganda naman yung view niya. Ito po yun siya, mas maganda yung view. Ito po yung kahoy na nadala sa baha. Okay mga kabady. So mga kabady, thank you for watching.